YouTube channel. Please like, share, and subscribe. Challenge natin ngayon ay choose between two things version ang palabunutan challenge. So, ako pala nakagawa ng challenge na to. Iwan ko na lang sa iba ng vlog dyan. So, ayun. Simulan na natin itong challenge na to. Pero bago ang lahat, please like, share, and subscribe. So, bubunot ako. Nabunutan box. Nabunot natin ay Celebrity Crush. Siyempre, Daniel Padilla. Crush lang ako. Kasi may Johnny and Enrique Hill. Pero secret lang. Secret ko lang yung ibang crush ko. Babalik natin. So, IG or Facebook. Boot. Kasi pareho akong gusto. Yan. Daniel or Enrique, both din kasi pareho ko na hindi silang gusto. So, both lang. Mahangin. Wala, nalipad na. Love or study? Study. Because kapag nag-love ka, kapag hindi ka pa nag-study, masisira lang yung life mo. Kaya, study muna. So guys, pasensya na kung mahina yung boses ko ngayon. Kapamilya or kapuso? Kapuso. Dati kasi gusto ko yung kapamilya kasi nagsara naman yung ABS ngayon. Nagsara naman yung ABS ngayon. Kaya kapuso na lang ako ngayon. Nagsara naman kasi sila eh. So guys, hindi ko naman sa in-explain na bakit nagsara sila eh. Ayaw ko na sila. Kasi nagugustuhan ko lang yung kapuso. Pero both na lang para walang away. Sito or Coke? Coke. Sito or Coke. Next is donut or pasit canton. Both kasi masarap sila pareho. No, next tayo. Donut na ako. Favorite food? Shanghai and saging yun. Paborito ko kasi masarap pang-merienda. Araw-araw ko kasi yun pero di naman pagulo. Chips or cornic? Chips. Because I like chips. I love chips. Next is vlog or live stream? Both. Because I love live stream and vlogging. So, kung first time na ako dito sa vlog, mas nagustuhan ko yung pag-vlog. Basta pareho lang. Pareho kong gusto yun. Next is YouTube or TikTok? TikTok. Both. Kasi pareho kong gusto yung pag-TikTok. Kahit unti lang yung followers ko. TikTok pa rin ang TikTok talaga. Next is Blackpink or BTS? Blackpink. Because matagal ko ng idol yung Blackpink. Simula nung bata pa. Idol ko na talaga sila. Next is sinalo natin. Next is food or milk? Milk. Because dun ako nasanay inumin yung milk and masarap inumin. Pero mas masarap ata yung food. Kasi dun ka mas masukad. Next is Twitter or games? Twitter. Because
sabihin. Basta yun. And the last one is ML or Messenger. Both. Kasi pareho ko gusto. Yung ML, mas gusto ko ata yung ML. Kasi kahit cancer, mas gusto ko pa rin. So, yun lang guys. Kung nagustuhan yung video na to, give it a thumbs up and subscribe on my channel, Kyla Espanyol, for kung mag-upload ako ng mga videos ay updated kayo sa new vlog natin. So, bye guys! Thank you. Pasensya na nabubulol ako. Bye!